Ketchup fried chicken. Masarap at madaling lutuin. Tara, ituturo ko sa iyo ang recipe. Meron nga pala akong chicken, leg and thigh at may kasamang wings. Medyo lagyan lang natin ng gilitan. Medyo hiwa-hiwaan lang natin para tumagos ang lasa. Arrange lang natin sa kawali or kahit anong lutuan na gusto nyong pagpapakuluan yan. Ilagay ang sibuyas, bawang, pamintang buo, laurel, soy sauce, oyster sauce, at ang main ingredients niyan ay ketchup. Medyo damihan nyo lang para siguradong manuot ang lasa. Mas maganda kung banana ketchup ang gamitin nyo. Ang gamit ko kasi ay yung regular ketchup lang. Lagyan ng tubig at pakuluan ng 20 minutes hanggang sa lumapot yung sauce. Habang pinapakuluan, gawa tayo ng sausawan. Sa isang container, maglagay tayo ng mayonnaise, garlic, parsley, konting ketchup, konting tubig, paminta at asin. Haluin hanggang sa makuha natin yung tamang consistency or yung lapot. At set on the side natin yan. Make sure lang na haluin natin yung manok or baliktarin pala para sa kabilang side naman kumapit yung lasa. Kapag lumapot na yung sabaw na kagaya nito, set on the side lang natin ang chicken, palamigin konti. Pagkatapos iprito over medium heat. Hanggang sa makuha ang tamang kulay ng manok. Nakagaya nito yung parang lechong manok pero pulang-pula dahil sa ketchup. At syempre, kailangan natin ilagay sa strainer yan para matumulo ang mantika. At kita nyo yung kulay, oh. Tignan nyo naman, 'di ba? Mas maganda pang kulay kaysa sa mga restaurant na ino-order nyo. At ito na ang ketchup fried chicken. Masarap to, promise. Kaya subukan mo na para maluto mo na rin. At kung di mo pa napapanood ang ibang videos ko, dalawin mo naman ang aking channel at pa-follow na rin sa aking mga social media. At yun lang. Maraming salamat.